Hi mga baby loves, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, kami po ay pupunta ng Ayala Mall. So ayan, kukuha po kami ng Cinemars. Ayan guys. And ayan guys, nahuli ko sa Delphine nga naman babae na. Tingnan nyo naman guys, napaka-sweet nila oh. Tingnan mo guys. Buti na lang hindi niya inakbayan. Pag inakbayan niya yun, ay nako naman talaga. O diba? Iniwan niya yan ako. Kami sa Ayala. Yun o. Pero dito mo sa Ayala. So ayan guys, hanggang dito na lang magtatapos ang ating video. So ayan, sana nagustuhan nyo. So ayan, hindi na ako nakapag video kanina sa loob kasi busy po. So ayan, salamat sa mga nanonood.